Hello everyone! I am introducing my huge Charan Red Congo. Ito po ay natatawag na Red Congo or Rojo Congo. Ang Red Congo sa Espanyol is rojo. The word rojo is red. Rojo means red in English. That's why natawag siya na Rojo Congo. So, dalawa ang pangalan nito dito sa atin, Red Congo or Rojo Congo. Kaya pag bumili kayo at sinabi naman na, "Oy, bili ka nito, Rojo Congo itong sa akin." Tapos yung isa may in-offer na Red Congo, ang akala mo magkaiba. Hindi, iisa lang yun guys. Pero minsan may mga wise na mga seller, sabihin nila, "Oy, hindi yan mas maganda ito, Rojo Congo. Ito yung bagong uso ngayon." Ganon. Narinig ko yan sa mga sellers. That's why, alam na alam ko mga technique ng mga sellers na mga wise na iba. Siyempre, gusto nilang kumita. Tayo naman dito ay nagbibideo na maingay ang paligid, kaya lang tuloy pa rin. Okay. Ang daming truck ngayon. Kasi pag ganitong oras, guys, maraming mga deliveries from the Pantalan. Siguro may dumating na cargo vessel, that's why. So, may iba tayo. Andito yung Red Congo. Ito po ang shape ng kanyang leaf. Ganyan. It is a heart shape and then elongated a little and then pointed dito. Pointed. Hindi po siya round. Okay? Kasi po, kahapon nag-post ako ng itong Red Congo ko dahil nakatuwaan kong nag-post sa Facebook. Seller na kilala pa naman na seller, suki ko din ang nag-comment na ito po ay hindi Red Congo. So, what I did is nilagay ko siya sa philodendron group at marami pong nag-comment doon sa mga plantitos din na mababait na katulad natin na plantitos ay sinabi na ito ay Red Congo. Lahat sila nagsabi na ito po ay Red Congo at ito ay napakaganda. Ito po ay ganyan. Ito po siya. At ito po, ang care tips nito, kahit pumainit ay nag-video ako para lang malibre ako sa light, pero ang sakit yata ng init. Sige lang. This is to make my video better and then para makita ng maigi ang plant ay maliwanag pero mainit, pinagpapawisan ako. Anyway, patuloy ko. Ito po siya ay ganyan. Ang stem po ay napakaganda po, yung bagong lumalabas na bud ay ganyan. See? It is very red. Super red talaga. So, that's why na tawag siya na Red Congo. At stem niya is burgundy. You know burgundy? Para siyang pinkish, lilac and brown na pinaghalo, parang chocolate brown na may pagkapula. Ganon po ang burgundy. At tapos yung pinaka-youngest na yung new leaves niya ay red. Ganyan, pula. And then, as it grows, ay nagiging green. Ganon po siya. At it grows older, nagiging very dark green. Ganon po ang karamihan naman yata ng philodendron ay gano'n. Ang care tips naman nito guys, ito po siya ay gusto niya ng light, pero okay din siya pang indoor kasi maka-tolerate siya ng dim. Huwag lang permanently dim ha, kasi kailangan din niya ng light sometimes. So, ito po siya ay ayaw po niya ng malamig na temperature. That's why ito ay natawag na tropical. That's why natawag din Congo. You know, Congo, ang place na Congo ay mainit din doon. Kasi doon yata ito galing. And then, ito siya ay maraming nagbebenta ngayon kung sa mga sellers. Ito ay favorite nilang i-display dahil ito po ay mabili ngayon. Pero nagiging rare na siya ngayon dahil ang daming mga collectors na bumili nito dahil nagandahan sila at ito yung number 1 ngayon, top sa mga collectors na
hinahanap nila ngayon. Ito po yung nauusong tanim ngayon. That's why na-share ko rin kung ano yung care tips ko. Paano ko inalagaan ito? Just misting them in the morning and then in the afternoon. Misting and then ang pang-mist ko ay haluan ko siya ng konting downy, yung 1 liter, 1/2 teaspoon of downy na antibac. Ganun lang ang pinang-mist ko para hindi sila dikitan ng mga insects kasi ayaw ng insects yung antibac na amoy. That's why yun po ang ginagamit ko. Ayokong gumamit ng may mga chemicals na yung matatapang dahil nakakasama po sa health natin. Tapos po, ito po ay sa propagate, ito po ay pwedeng top-cut lang siya. Yan. I-top-cut mo siya. See to it na may mga roots. Ito pwede po sana pero ayaw pong masira yung beauty niya. Marami na po siyang roots, hindi lang siguro 6 yan, yung nagsilabasan dyan. And then, ang soil, yung well-draining soil, not land soil. Kung pwede, katulad nito, meron siyang natagtag na bunot or yung shredded coconut husk at saka yung cubes or coco peat. And then, yung as I can see, ang nilagay dito ay meron siyang cow's manure and then yung rice hull. Yan ang nilagay. And then fertilizer nito, dahil sa pag-aalaga ko nito, nilalagyan ko lang siya once in 2 months yung anaa na liquid na yung rooting hormone ay may nabibili po doon sa mga agri-vet stores. Yan. Dahil ayoko pong masyadong bumili ng mga powder na chemical. Medyo may takot po ako ng mga ganun. And then para sa mga insecticides, mga peste, yun, dinidiligan ko siya pagka nakikita ko na may problem, ay dinidiligan ko siya ng vinegar na yung vinegar is in 1 liter, 1 teaspoon of vinegar. I-shake mo lang yon and then i-dilig. Ganon po ang ko sa fungicide. Fungicide yung dito sa medium niya. Meaning, para sa pag-alaga ng roots. Doon sa ilalim na ng pot. Ganon ang nilalagay ko. Ayokong gumamit na noong mga like Curadan. Noon sinasuggest ko yung Curadan pero as I've learned na ngayon ay ang Curadan ay ban nga po sa Amerika dahil marami pong nagkaroon ng sakit dahil doon at ikinamatay pa ng marami. Kaya nakakatakot pong gumamit ng Curadan lalo kung hindi mo masunod. Pwede kang gumamit kung maingat ka. Magsuot ng mask and then magsuot ng gloves. Maybe pagkatapos din ng pag-spray o paglalagay dito sa maliquid man or yung granules, ay kailangan mong maghugas ng kamay. Okay? Curadan man o any brand. Nakakatakot mong gumamit. Okay? Napakaseryoso ko yata. Smile naman pag may time. Hindi na marunong mag-smile, guys. Ito yung Rojo Congo or Red Congo. Ang laki na at ang ganda. Meron pa kaming mga 2 pots doon sa likod. Pero ito yung pinakamalaki sa lahat nilang 3. Kaya ito ang ipinakita ko ngayon at ang ganda. Ito kasi ay pinagkaguluhan ngayon sa Facebook dahil doon sa pinost ko. That's why I am sharing it with you na ito po ay totoong Rojo Congo. Na ito po ay hindi Red Emerald. Na sabi na ito raw ay hindi Red Congo at ito po ay Red Emerald. Hindi po ito ang Red Emerald. Okay? So, sana ay may na-share na naman akong medyo liwanag sa isipan ng bawat isa. Okay, thank you so much and see you again next time. This is a Red Congo and it is huge. Look, sa bagay, mataas yung upuan, nakatungtong siya sa upuan, you know the standard. Standard size of chair, yung stool, and then ang base niya ay ganyan, plus
ipatong, ayan, eto ako. Ayan, nakapantay ko na si Rocco Congo. At napakaganda niya. Okay, let's do the thumbnail. Bakit ganun?